ay 58 na. Nagbabalik po ang inyong kagahilas King Bernie Bitok-Bitok. Okay ang iyong sulubuon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Oy, teka muna nga. Teka, trending na ako. Isa ra. Trending! In fairness, wala kayo. Mingaw kami din, mingaw kami. Medyo isa ra ata na ako nakita nga nagtrending kagahapon. Pero wala kayo kay ang kagahapon. Medyo na busy kay nagpagawas og delegate kung kinsa mo sulod sa Miss Universe. So far mo ra may kuan o kanina isa akong nakita kagahapon. Tanaw nato ni kaning mga akyat bahay. Tanaw nato ni Moni sa ang trending nato karon mga kagahi. Tanawa ni o sa kalalaki nga nagtrending grabe murag action star gikan sa atop nilahos padulong diha sa Wala ka hindog. tanawan ni mo sa kalayo siya. Gikan gud siya sa diabetes sa taas atop. Tabi siya niya kuan pa nilahos nipito siya sa pero in fairness sa ihan itindog ra ba? Nilakaw ra. Immortal mo ning dapat hayron sa mga pulis kagayat kaning may ani ba? Ay kabalo na ko sa iyang kuan. Oh, murag wala oh. Pag umangko na siya nilito lapid. Kuha relative ni Ben Tambling. Ha? Oh. Talawa? Mura. Wag yun madakpan. Wala madakpan. Pagawa sa gate, murag wala. Nagtagoy-tagoy pa daw. Nagkanalawa. Nagtagoy-tagoy ba? Murag wala lang. Alam mo muna. Mubita ko sa O yan, nabitbit na ang rice cooker. Oh. Di, unahon na bito na ako kagay art. No? Ako unahon ako. Kung ako mapresidente siguro, ako na lang siguro i-promote yun na kanang dagan nalay ubis. Kaya mawala maging mga... Imagine nimo kung ubis ang mga tao, magliso, walay akyat pa Para mawala ang krimen. Oh, Ang pulis magpa-sexy. magpasiksi. Ang mga katauhan, ang mga sibilyan magpatambok. Magpatambok. Wala gi akyat bahay. Diya pa lang sa permirong ang pa lang magliso na nagsaka ba. Tapos kung lakgo nimo na kana mga ubis, lakgo nimo na taas na kayo mga 8 katika nga na. Wala hingal na na. Tanawar ko na kasagara na mga nauso nga kawat diri sa mga subdivision. Kasagara mo lusot sa mga gagmayng bangag kay mga niwang man kayo. Pero kung ubis siguro na atong mga katawhan o di walay krimen mga kagahi. Oh, Ay, dakong krimen yapon ba? saan naman po'y krimen na? Nakatkatan na ka, nabungkag pang alkuba.